Fuji Denso fully automatic washing machine. This washing machine is equipped with variable water pressure technology, energy efficient motor, rust-proof body, has an LCD display, has a stainless steel tub. The 10.5 kilos capacity is equipped with inverter motor and a metal body. This washing machine can spin dry your clothes up to 80% dryness level. So yun yung mga price ng ating washing machine, from 6.5 kilos na nagkakalaga ng 9,998 pesos up to 20,000 pesos po yung biggest, which is yung 10.5 kilos capacity na yun with inverter motor. Try ko i-demo yung simple na pag-program ng washing machine. Hello guys, AA's here. Try natin ngayon maglaba sa Fuji Denso fully automatic washing machine. Itong washing machine namin sa bahay, 8.5 kilos po ito. Ito po yung model number. Yan. Fuji Denso JWA 8500DT. Okay, yun yung model number. 8.5 kilos po ito. So, turo ko lang yung basic procedure or basic na ginagawa para makapaglabas si Fuji Denso. So, ang kailangan kasi ng washing machine natin, water source, electrical source, saka yung mga gagamitin niyang consumables, which is yung detergent, Fabcon, at kung maglalagay ka ng liquid bleach, pwede rin. Optional yung dalawa, yung liquid bleach saka yung Fabcon. So, ang unang mong gagawin, syempre, ilagay mo yung damit mo, lagay mo yung damit mo sa loob, then lagay ka dito sa detergent box, lagay ka ng sabon. Yan, sabon. Actually, naglagay na ako ng sabon kasabay ng mga damit doon sa ilalim, para doon sa ilalim din malagyan din ng maganda ng sabon para mas halo, diba? Yung Fabcon dito yung nilalagay, pero ako hindi ko nilagay Fabcon eh. Yan, close mo na. Tapos kailangan mo rin mag-provide ng water source na merong thread. Kailangan mo ng water inlet na may thread. So ganyan yung itsura nun. Okay, dun yun. Tapos yung drainage hose nya kailangan nakababa na din. Nakatutok na kung saan mo gusto palabasin yung water, kasi mag-drain yung automatically. Pag kailangan niyang tubig, kusa siyang maglalagay or maglo-load. Kusang papasok yung water. Kahit naka-on lang yung gripo mo, siya na bahala mag-adjust ng water level na isi-set mo dito. Kasi may water level settings din yan. So siya na bahala mag-adjust doon. Tapos pag kailangan niya rin i-drain out yon, kuwari tapos na siya maglaba, kailangan niya i-drain out yon. So siya rin ang automatically mag-drain nun by itself. So automatic nga kasi. Okay. So ito. By the way, energy saver din to kasi tested na namin to eh. Tipid sa kuryente nito. Siguro wala pang 1 peso ang isang cycle nito. Isang buong cycle hindi cycle. Isang buong operation cycle niya. Ibig sabihin, laba, banlaw, piga. Ganun katipid tong machine na to. So, ang unang gagawin nyo sa mga buttons na to, bago ka mag-program nito, yun na, dapat nakasaksak na siya sa kuryente. Yung regular outlet lang, yung parang parang pang electric fan, 2-prong lang yun to. Tapos, kailangan mo ng water source, yung drainage mo, nakababa na. Damit mo nandiyan na, sabon mo nandiyan na. After that, pwede ka mag-program. So, ito yung tatlong step na ginagawa. So, first, on mo. Pag on mo, ganyan yung mag-display. So, pipili ka na, after that, pipili ka ng program na gagamitin mo na aakma dun sa lalaba mo sa loob. For example, ako kasi madami pero halo-halo. Sabihin kahit ano, may mga t-shirts, may mga shorts. Ayan. So, ang gagawin ko, program 2 kasi ang ginagawa ko noon pag ganyan. So, program 1, ibig sabihin regular. Pag regular, ang gagawin niyan, laba, banlaw, piga. Okay, kompleto yan. Gawin din sa program 2. Ayan o. Laba, banlaw, piga. Pero ang function nito, mas matakas yung
yung pinaka palo ng kanyang motor. So mas malakas yung paglalaba niya. Tapos yung iba rin function meron din ganyan. So delicates. Tapos meron din energy saver. Ayan, 28 minutes pag delicate. Yung energy saver naman mga 45 yata, yung 45 minutes. Next to it is yung wool. Yung wool yung makakapal na, yung ginagamit sa mga pang winter. Ngayon makapal kasi kaya matagal din yung proseso. Although lahat din yan gagawin niya. 6 yung small loads. Pag small loads, ito yung mga maliliit na or konti lang yung lalaba mo. 24 minutes lang yan, parang quick cycle lang yan. Okay, next dyan yung 7, ano ba yan, baby clothes. Okay, baby clothes naman, syempre yung mga babies kasi may sensitive yung skin, so mas maganda, mas matagal maglaba, matagal yung wash process nito. Tapos sa rinsing din mas matagal din, kaya mas matagal yung operation hours o operation minutes niya, 54 minutes. Actually ito yung pinakamatagal lang alam ko, baby clothes. Okay, next yung tab clean. Okay, yung tab clean, mabilis na yung proseso niyan, 22 minutes. Ayan, ang gagawin na kasi niyan, babanlawan yung tab literally. So ang gagawin niya, maglalaba tapos spin na kagad yan. Ang kailangan lang dyan 1 cup of liquid bleach dun sa loob, lagay mo. Ginagamit kasi yan pag meron ka ng aamoy na hindi ka kumbaga hindi na ganun ka banguhang yung mismong nalalaba mo, kasi nga medyo madumi na yung mga tab mo. So kailangan mo nang banlawan yun o palinis. Pwede mo palinis sa technician namin, pinapaschedule yun sa mga service technician. So pagka pinaschedule yun, ipupull out yung unit mo, as in lilinisin lahat. May charge yun, specific charge, hindi ko lang alam kung magkano. Pwede nyo yan itanong sa service department. Okay, pero ito tab clean, recommend lang yan kung meron ka naamoy na kakaiba na. Siguro pag naka 300 o 200 cycles na yung washing machine mo, kasi depende rin yan sa dumi ng mga nilalaban mo kaya nangangamoy yan. So yun, so far ito naman sa akin, hindi ko pa ito natatab clean. Ano to, 1.5 year na ito may get. Next is yung program 9, air dry. Ang gagawin lang yan, air dry, as in spin lang yan, mag-i-spin lang yan within 30 minutes. So yan, next number 10, wash recycle, water recycle, water recycle. Yung ang gagawin kasi niya, lababan piga, pero yung pinakahuling banlaw niya, hindi niya yun i-drain, i-recycle niya yun. Nasa inyo kung gagamitin niyo pa ulit yun, kaya ka magpipili ng ganyang function para yung tipid sa tubig din. Kaya lang yun nga, since na hindi siya nag-spin dry, mano mo tatanggalin yung damit mo, mano mo siya tatanggalin. So ihanguin mo yun, pero magagamit mo yung tubig naman, yun yung benefit nun. So ako for this cycle, kailangan ko is yung para bilis program 2 ako, strong yan. Tapos water level ko, basically ang ginagamit ko level 7 lang yan, para tipid din sa tubig. Gagawin niya, lababan lang piga. Ayoko na mag-soap, hindi ko na nag-soap. After that, pwede ka na mag-start. So ang unang gagawin ng machine, magkakarga ng tubig. Ayan, nagkakarga na siya ng tubig. So pag nagkarga ng tubig, yan, i-fill lang yung level 7 na na sinet mo. Pagtapos siya maglaba, actually pag binakalimutan ka pa mga labada, pwede ka pa magdagdag. Kasi nasa wash cycle pa lang Pag nasa wash cycle, pwede pa buksan yung machine. So pag nag-spin na yan, dun ang bawal na buksan ang machine, kasi for the safety yun ng user. So kung may nakalimutan ka pa, pwede mo pa ihabol. Hindi mag-error basta nasa wash cycle, wash process Okay, pero pag nag-spin na yan, hindi mo na mabubuksan yan, mag-error yan, mag-interrupt yan, mag-display dito yung error sign. So ang gagawin mo nun, pag nag-error ka, binuksan mo, nag-error, nakalagay, hindi yan mag-operate parang na-interrupt mo kasi mag-stop yun. So ang gagawin mo, pasarado mo lang ulit, tapos start mo lang ulit. Sorry, na-pause ko. Yan, okay, sorry, yan.
So, yan. Ang gagawin ko na, mag-aantay na lang ako after 43 minutes. 44 minutes yun eh. Nagkakarga. Kasama yung mga minutes sa pagkarga ng tubig, pag-discharge ng tubig, kasama yun. Kaya kung mapapansin yung iba, sasabi, ang tagal-tagal na maglaba yan, 44 minutes. Hindi po, mabilis po yan maglaba. Sakto lang yan. Kasi kasama yung pag-loading ng tubig dyan. Oh. Saka yung pag-discharge ng tubig pag nagtapos na siya maglaba. So, yun. Sana may natutunan kayo, basic lang naman yun. Thank you guys sa panonood. Yan. Yan. Okay, yung ano nga pala, yung Fabcon, sorry dagdag na lang. Yung Fabcon, kung gusto mo maglagay, I suggest, pag nasa rinsing function na, pwede mo i-pause yun. Pwede mo i-pause. Pag na-pause mo, lagay ka ng ano mo, Fabcon mo. Tapos start mo na lang ulit. Mas maganda yung ganun. Based on experience ko kung gusto mo lang maglagay. Pero kasi mayroon naman na bibili na may Fabcon na yung detergent. Kaya okay na yun. Okay. Thank you po. Bye bye.